Welcome back to the Well Look TV. So ngayon po mag-self toast po tayo. First self toast po natin sa Mangaldan lang po, Mangaldan, Pangasinan. So samahan niyo po ako magkarga ng mga kalapati. Papukusin mo sa'yo eh. Bukas mo ba hindi na Iki mo ayos mo no? Sila Aray ni Girid nulok perabe doara ni May chocolate ko ah. Sige. Hindi, daw po rin ang dabong. Wala tinta ni, wala mo tatapos. Yung ulit iba daw, ulit iba daw. Ulit iba daw, ngamot. Apo, numero labat. Ang na isin mo. Lumula na yun. Puni. Nirata nalis. Bagay. Nararay. Niraman. Pwede mo abutin pa yan? Un. Talurang blue bar. Masakya puti payak. Balik-balik raw. Malibalibar ni ratat. Apa nih? Ini.
10 kilometers. Nagbulibot rin papakat yan. Bilibar ni Rata, gara din sa port. Sila umalis. Ikot-ikot pa. Sila. So, uwi na tayo at magawa ako. Tayo kayo mo ay. Bravo mo ay. Ken, anong numulatan? Tayo pang naman siya na labi eh. Kahabang na tayo guys. Ibong darat na rin. Tutupakan ano yung So, tatangan. tututukan ko talaga. Abot mura niya. Ibang kalapati natin. Bang na tayo guys. Oh. Kaya tayo saglit. Yan o. Sikit tipler. Pauwi na tayo sa stapler. Stapler. Ah? Nga po. Si tipler ni. Tama na yung karga mo ah. Stapler. Siya may ibaba si Kay. Hindi. No, may pauwi na isa. Balik tayo mamaya. Ano? Stapler. Ba't hindi tayo bang spike ko ay. Wala po na no. Kak. Balik tayo mamaya guys. Oh. Ito. Guys. Oh. Stapler. Unang drop. So, hintay pa tayo ng konti at balik tayo mamaya guys. Ano? Kabarako pa. Balik tayo maya. Siya may giant. Sama ulit. Tapi ang balbalang asin sumata to. Nalapan to. Dito na yun dyan. Ay di man siya rin. Tadi mana? Ya, di mana ya? Dia dan lagi mana pun. Barang ko be. Laki. No? Si Isabela. No? Pauwi na po. Asawa niya puti. So hintay ulit po tayo mamaya. Dating na po si white chick. Manalagar lang na soto. Kulang pa ng isa. Napugod. Ininom na. Pagpudod po lang. Ang loob. Direto ka na isang palibay mo. Ha? Direto ka na.
Lumuha. Tara ini tatay tutan. Muna siya rin tan, nagpipita. Ha? Muna siya rin, nagpipita. Bimuto lang. Ano? Wala ka man. Oh, barako. Kap. Asawa niyo. Sa kanya ko ba nga, bagyo nga. Wala ko ay. Yun na yan, no? Bigay tayo ng electrolytes, so para mas lumakas sila. Ang bagyo. Ang ilakod na balat. Buhayin. Yun na yan. Kunin ho. Basta kayo lang ako. Buwa tayo. Saan na lang hihintay natin, no? So, wait tayo mamaya. Ang bakakin, no? Nakauwi na po yung mga kalapati natin lahat. Oh. Mahangin. Sobrang hangin po dito ngayon, guys, oh. Nagbibiewing din ako ng mga young birds natin. Pinapabiewing ko sila. Dito na po tayo, guys, oh. May itlog na naman doon. Third batch. Stipper. Stipper. Yung per eye po natin. Ayan, focus up. Si Isabella. So, ano, kalagyan natin, guys. So, hanggang dito na lang po ang video natin. Please like, comment, and subscribe. Click the ring button at share mo na rin sa mga barkada mo. Thank you guys. So, hanggang sa muli. Peace.